Hi guys! Welcome back to my channel, and for today's mukbang session natin, kakain tayo ng chicken neck. Ayan, oh. Lieg ng manok. Okay. Sanay tayo guys na ang lieg ng manok ay nakikita natin sa kali. Yung mga piniprito sa kali, di ba? So this time, ito naman ay parang inadobo. Di ba? Ang sarap. Hindi ko po ito luto. Luto ito ng aking mother, Mommy Rose. Thank you. So, let's start eating! So, ayan. Naman tayo ng inumin. Baka tayo mabulunan, ano? Kamusta kayo, guys? Ay. Ayan. So, yum. Ayan, kain na tayo ha. Hindi natin sa gilid. Pinainit ko lang to guys kanina. Kasi kakain din si hubby, syempre. Hindi naman pwedeng ako lang, no? So, ayan. Tapos dinagdagan ko to ng sili. Yung native na sili. Pinitas ko dyan sa aming mga tanim. First bite guys. Ayan, kain kayo. Sarap. Habang makain kayo nito, ang paborito ko yung sa kalye. Ayun siya, oh. Pag natin siya. Mabuto siya guys, as in buto. Medyo ano lang siya kainin kasi nga mabuto. Malinis po kamay ko guys ha. Mas masarap kasi yung kumain na nakakamay. Unlike kapag ano pag mga gantong pagkain. Kasi naman mo pa ng liig. Oh. Ay balat. Sarap ang lambot guys. Ang talagang nagdudurog na yung buto pag kinagat mo. Nga pala ako nagtatanghali. Yan guys, ano oras na ba? Yung ba alas 2 na ata. Ayun, ang tagal ko nakahiga sa kama. Dalawang beses ata ako nakatulog. At binibig ko lang to. Mga prito. Yung mga manok sa kalye na may pakpak, may leg. Half ng manok, buong manok, tapos lieg. Gusto ng lieg. So, lutong ng balat. Sorry. Tapos isasaw-saw mo siya sa suka. Sarap nun. Sabi ko kasi kay mami, mother-in-law ko po yun ha. Kung mami kanya ko ba, ibibito ko lang. Kasi hindi ko na normal ko nakikita ng mukbang. So, mamain mo first ako siya. Sarap. Hi there guys, ano ba? Makain ng breakfast nyo. Lunch, brunch, merienda, dinner, midnight snack, depende sa kung anong oras kayo nanonood ngayon. Ang pangalawang pangatlo ko na ito guys. Ayan. Share kami lagi. So, hindi mo sa akin, hindi mo sa akin. Ayun guys. So, Saka sila may ito. Nakain ko talaga ito.
guys, kaya hindi naman siya kakainin. Unlike yung mga normal part ng chicken, diba? Ayun naman ata ang masarap. Yung kung ano yung sinisip-sip-sip-sip. Diba? Ayun yung masarap kainin. Ay, ba yung panahon ngayon sa atin, no? Ang init-init. Biglang uulan sa hapon. Tapos ngayon, ang tirik ng araw. Tapos parang maulan. Baka mo makakita ng ganun. Mainit-init pa yung kain ko sa bagong sa akin yan, guys. Pang-apat. Ma. Balat. Balat kayo dyan. Hap. Marami tayo sa upcoming videos. Ang hangyo sila. Andiyan naging busy na kayo dito. Sabi ko nakapag-upload. Pero, hopefully this week, upload natin mga dapat i-upload, no? Para updated kayo. Sarap. Hindi ako nag-soft drinks. Sige yan guys. So ngayon sobrang pagkain na nagpapahappy sa akin. Lalo ngayong pandemic. Siyempre, pagkain is life. Pero siyempre tipid-tipid, no? Gusto ko na punta sa may ilong ko. Ay guys, paano kumain? Nagkakamay ba kayo? Or kubiertos? Kasi mag sa labas, kubiertos, diba? Kabahay. Ako kasi, ano ko ito before, pero kamay talaga. Mas komportable ako nagkakamay. Sa kahit anong kain. Sarap, parang feeling ko after ko kumain. Naantok na naman ako. Eh, naglalaba ako. Paano yan? Habang nag-video kasi ako. Masarang labahin ko. Hindi talaga ako dapat umiinom ng marami kapag kumakain. Nabubusog ako ng sobra. Oily. Ang oily ng lips. Parang ako naka-lip gloss. Mantika kasi siya. So hindi siya masyadong masabaw. Hindi ko masyadong pinangyayakain kasi na mantika. Kaumay niya. Ang ganun. Nakalimutan ko pala isabay ito sa ano, kape. Masarap ito isabaw sa kanin. Yung black coffee ha, hindi yung mga 3-in-1. Black coffee, tapos yung konting sarsa nito. Bakit ba hindi ko naalala yun? Tapos na. Thank you, Lord.